Hey there guys, it's me Pat and welcome back again to another tutorial of replacement rules example number 3. So, show that not close and open brackets P or close and open parentheses not P and Q is logically equivalent to not P and not Q. So again, meron tayong left hand side at meron tayong right hand side at ang uunahin natin ay ang left hand side. So, i-observe muna natin itong nasa left-hand side. Makikita natin na meron siyang dalawang groupings. First is itong inner, which is yung parentheses. At ang pangalawa naman is itong nasa loob ng brackets. So, kung mapapansin nyo, itong brackets na to, nagsisimbolize lang siya na itong lahat ng yan ay iisang buong group. Ibig sabihin, pwede silang mahiwalay, kaso nakikita nyo itong negation na to, ibig sabihin, itong negation is applied sa lahat ng terms na nandito. So, kopyahin muna natin yung given. So, not bracket P or parenthesis, not P and Q. Ayan. So, di ba kanina sinabi ko, itong negation na to ay applicable dito sa lahat. So, dapat para maghiwalay sila, is i-distribute natin tong negation na to. So, paano natin yan mapapaghiwalay is through De Morgan's rule. So, ibig sabihin, mangyayaring form is ganito. So, etong not, madidistribute siya dito sa lahat na nasa loob. So, magiging not P and not yung sa buong group na not P and Q. Okay, ayan. So, once na distribute na natin, ang tawag dyan ay De Morgan's rule. Ngayon, kung makikita ulit natin, meron ulit negation na applicable dito sa buong group na to. So, ibig sabihin, kailangan ulit natin gumamit ng De Morgan's rule. So, magiging not P and didistribute natin yung negation sa buong group, magiging not P. Itong and, magiging or. Tapos ito, magiging not Q. So, again, De Morgan's yung ginamit dyan. Tapos, kung mapapansin nyo agad, meron na naman negation dito. Itong negation na to, i-distribute natin dito. But, this time, ang gagawin natin ay double negation naman. Yun naman yung logical equivalence or replacement rules na gagamitin natin. So, magiging not P and magiging P na lang siya. Bakit? Kasi ayan o, yung not P naging P na lang. So, ayan. Or not Q. Ang ginawa natin dyan again is double negation naman. Ngayon, after natin mag-double negation, ayusin lang natin. After natin mag-double negation, kanina dun sa second example natin, nakakita tayo ng form na ganito. And once na ito nag-iisa, tapos magkaiba siyang operators, ayan o, and that or, automatic na gagawin natin is itong distributive or distribution. So, ibig sabihin yung not P, i-distribute natin dito. Itong buong to, i-distribute natin sa lahat ng terms na nandito sa loob ng parentheses. So, ang mangyayari is not P and P and or ito ulit, i-distribute natin dito naman sa kabilang term. Magiging not P and not Q. So, ayan. Ang ginawa natin dyan, guys, is, again, yung distributive property. Okay? So, after natin mag-distribute, makikita natin na ito, pwede natin ma-simplify. At kung titignan natin dun sa table, is ito siya. Ito siya, guys. So, ayan. Negation. So, ang mangyayari is itong not P and P ay pwedeng maging false. Tapos, kopyahin lang natin to. So, ang ginawa natin dyan is negation. So, after nyan, guys, ang next step natin is pwede tayong, tingnan nyo to ha, ito. Ganyan dapat ang form natin sa right hand side. Ang gagawin natin dyan is magiging commutative
commutative rule. Bakit commutative rule? Makikita natin yan mamaya. So, pag kinumutative natin, magiging not P and not Q or F. Commutative. Tapos, after na commutative na yan, kung mapapansin nyo, itong buong equation na yan, yung not P and not Q or F, tingnan nyo dun sa table, mapapansin nyo na magiging ganito siya. So, once na naging ganito siya, guys, ang pwede natin gawin is yung identity. Pag ginawa natin identity yan, automatic ano yung matitira? Yung P. Since ito false, mawawala yan. Tapos, ito na rin matitira, yung not P and not Q. So, automatic, pag nag-identity ka, ito yung makukuha mo sagot. So, bali, again, yung left-hand side at yung right-hand side mo ay logically equivalent. So, ayun yung result ng problem na to. So, that's it for today, guys. Thanks for watching and please like, subscribe, and comment down below. Bye!